Magandang hapon po sa inyong lahat. Bago ko sisimulan ang aking mensahe sa pagtatalumpati at iparating sa inyo ang aking plataporma at karanasan sa bayan. Nais ko pong hingin ang inyong tenga at kalooban upang ako'y inyong dinggin. Alam naman natin na ang lider at nagtayo ng bagong pag-asa sa ating bayan ay si Pangulong Rodrigo Roa Duterte, o kilala sa katawagang Tatay Digong. Ang taong ito ay walang ibang ginawa kundi kabutihan. Hinarap ang mga problema sa bansa at sa bayan, mga katanungan at hinaing sa mga Pilipino at sa pagharap ng makabagong paghihirap na dinanas sa buong kapuluan. Ang pandemya o COVID-19 nilulutas upang tayo ay ligtas at malakas. Ako po si Jessie Glyce Barbero, labing siyam na taong gulang. Sa edad kong ito, ako ay tatakbo bilang kandidata sa ating bansa. Maglilingkod at pagsisilbihan ang mga tao. Sa lipunang puno ng problema, kahirapan, droga, korupsyon at kung ano pa. Sa pagtakbo bilang leader sa ating lugar, hihingin ko ang inyong mga kamay at kalooban upang ako'y inyong suportahan sa larangan ito. Ang pamumuno ay hindi madali. Hindi lamang kapangyarihan at karangalan ito sa akin, kundi ito ay aking tungkulin, pananagutan at gawain sa bawat taong sakop sa aking pinamamumunuan. Mulat tayo sa kahirapan. Kaya hirap din tayong itaguyod ang ating isa-isa pamumuhay. Sa panahong ito, alam kong hirap hingin ang inyong tiwala at suporta dahil sa kadahilan ng kayo ay nabigo at umasa sa taong ang nais ay makapaglingkod bulag sa katotohanan dahil puro kasakiman at katakawan lang ang alam. Hindi man lang inaalala ang inyong nararamdaman. Plataforma ko'y planado. May gawa at may patutunguhan basta't ako ray inyong tutulungan. Hindi ko man maipapangako sa inyo ang lahat, hanggat kaya ko, ito ay aking papatunayan at gawin ng may paninindigan. Pakiusap ko sana, kung ako ay maglilingkod sa inyo, ako po'y inyong pagkatiwalaan at tulungan upang ang buhay ay may kaligayahan. Ang pamumuhay ay isang kasiyahan, maging sa eleksyon o partida, tayo'y magtutulungan upang masagana ang takbo ng ating buhay. Maging positibo dahil kahit anuman ang problema, walang masisira kung tayo ay may tiwala at pagmamahal sa ating kapwa. Sana po sa pagtatapos ng eleksyong ito, isa lang ang aking hihilingin. Nawa po'y piliin ninyo ang may mabuting puso at kakayahan para sa bayan. Dahil ang pagwawagi sa pwesto ay isang karangalan upang matugunan ang inyong pangangailangan. Pumili ng kandidatang sapat ang kaalaman at handang labanan ang anumang katiwalian. Ipanalo ang bayang ito maging ang pamilyang Pilipino. Muli, isang napakagandang hapon po sa inyong lahat. Ang karangalang ito ay sumasa inyo. Maraming salamat.